Sound check 5:30 PM. Ayan po. Sa sound check natin ng ating DBX exciter. Ayan po. Bakit kailangan nyo po ng exciter 4000? Exciter unit, processor. Maganda po yan. Mag-avail po kayo yan. Sound check natin. Maganda po yan. Kahit sa 502 lang. Basic setup lang po yan. Yan ang gamit nyo. Kung gusto nyo mag-avail po kayo nito. Napakaganda nito, promise. Yan. Pampaganda ng tunog. Pwede nyo gamitin sa event. Basic setup lang. RCA lang gamit ko. Yan po. 502 lang, mga idol. Mga kahanap, subukan nyo na pong maghanap, mag-avail po sa online Shopee o Lazada. Exciter